picture. Okay. So, sa mga sumasayaw po, mga nag-request kung paresto nila, bakang kayo apo, ngayon nung malita kayo ng paresto. Bay, ay, pinagkan. Tap na ma-enjoy damit apo. Apo yung apo. Bumababata sa usukon. Joke lang. Okay, sila magbigay po natin from Jones. May sapay apo nga balls. Okay, may isa nga balls eh. Jones Isabela. Ayun, maraming salamat! Ay, Kakatawa kayo, men. Ayan, susunod na request naman yung taga One. La Suerte, binayaran na nga 200 pesos. Wala kayo. Ano apo, sino muna? Dito kami Dekoy. Siyempre, unahin natin yung may... Ala. Oh, dito itay lang kanya. Sige. From Visitacion, Delphine Albano, Isabela. Yellow Ross, Kagawad, Eddie Navarro. Tama po ba? Nandito po ba siya? Hello? Ayun. Yan. Ilaban kami. Hi, good night. Ulit man. Saan yung mga taga-Delphine Albano? From Ilagan City. Nasa likod. Nandito pa from Kabagan? Santiago? Nandito sila. Jones Isabela. Wow, nandito sila. Saan pa?